dose. Bisan na bakunahan ka mo sa first dose, diha mo yung madili sa mo, maglakaw-lakaw or na-expose bisag asa kay ang inyong antibodies wala ka na-develop anak. Ha, samot na, maginahanglan mo, balik mo for your second dose para makumpleto. O makumpleto ninyo yung second dose, after 2 weeks, pasal mo develop ang atong antibodies, so nang gikinahanglan na dili usata maglakaw-lakaw bisag asa. Ang bakuna ka sa Sinovac, nasa na siya, side effects, pwede kang mahilanat, kapoy atong lawas, labad atong ulo, malito, gutomon, katugol, koy-koy ang vaccination site, but kinahanglan na mawala na siya within 1 to 3 days. But ang lagi may pamatiod, immediately report dayon sa health center ha, kaya amo na i-report amo na Italy. Okay? So, maski na nga po kung nakunahan na ta fully, kinahanglan gapon ta strictly follow sa ato ang health protocols as always. Kailangan pang walay bakuna over sa nabakunahan. So, after this sa counseling, proceed ko dito sa vaccination. And then after sa vaccination, proceed mo sa post-vaccination area. Kinahanglan sa diha nga during sa inyong pagbabakuna karon, nag-honest mo during sa inyong screening. Wala dito exposure sa COVID patient nga suspect and confirm. Okay? Wala siya. So, congratulations kay labi na gid kamo karon nga nagtrabaho. Okay, so ang importante, pagbaon na mo ang vaccination card after sa second dose. Ipa-inform lang mo ahead of time for your schedule sa second dose. Magmakon yung tanan. Okay, so before mo proceed sa vaccination, palihog ko sa inyong kapatid for the initial. Sa ina na mo. So, September 17 ang yung second dose. Balik kita. Sa usa lang ang dito naman. Sige, siya mo sa video ra kaya? Dapat kayo kinabising. Gusto na Dili ka na. Ayaw na lang mo balik dili ha. Kaya ako ito ako. Paracetamol, marlaban sa ulo hilanat ha. Kasi crazy, little allergic reaction sa bakuna. Kung saan siya kung Kung na ay allergic reaction sa bakuna or dahil magawas na lang. Ano yung alak kayo na, balingay? Kani siya kung ilantan? Ilantan naman sa ulo. Yes, good morning. Atong gamiton ang proper ang atong facial. Ma'am, atong i-wear ang proper ang atong facial. Ako pa mong isultihan ang kaning noodles o itlog. Ika ni sa LGU, dili ni sa DOH ha. Ito sa ato ang LGU. Sa LGU, Bourbon siya. Only diri ra sa to. Dito sa ubang munisipyo, walay paracetamol gali, walay ingon ani. Only sa to, at least makahibaw yung taong-taong. Sa dihimo sa to ang lungsod. Na naman may tambal na. Sixty-one to 70. 61 to 70, so pareho. Ang katong 71 to 80, kamo sa working ko rin. Ganin ka po na si Digital, pagsunod ko. Digital lang gyapon nun. Wala na gyapon ang tutuan ni. Pag una kay dako na gyapon kayo. So, Diyos ba na sa niya? Katulo lagi. Ito manual na. Pili dugo ni mo. Dili sa manual ay. Manual lagi to. Manual to. Dili man katong sofa. Ana. Manual mo. Dili ba ka Itan. yes eh. Pili dugo mo. 100 Kalay. Mo man itawag na silmugi. Oh, ano yung silmugi? Wala na lagi na konten. Oh, wala mo sa dito sa silmugi ang konten rito. Tuba naman. Pero hindi ko na siya dito na. Ngano na ganun mo? Kapangayong form, tuba na kayo ko. Mo bitaw nga murag ko katrason sa nato ganina.
Mahimo ba kanyo ko na? Gidayon lang dyan ako eh. Di na matras. Kanda ba yung magbalik-balik ka sa agi? Okay, sa daan pa. Sa daan. Mas dito ang dagat ya, ang spot nila kadto na mag-iba pa. Ano dagat ba na? Anong nganan sa dinay diri oh? Ini kay matuan. Ini motor te. Okay. Mas ni bibi dali nay. Aon sa nay. Ano to ni urungan ni diri no? Ang dami diri sa kuan ba no sa lunas no? Wala pa kabot sa lunas. Babaw dito, dia bukid. So gikan mi dili nagkuan ba nagpa-vaccine. So wala pa first dose pa mi karon. So padung mi sa second dose. Ano sila ako mga kuyog. So unsa nga tuig ron 2021. So atangin nyo mga baya 2023 sumbi na mi tanan. Tagal lang mo daan. Atong second dose kuan man. September 17. Oh. So 2 years from now, sumbi na miya. So, kuan pa mi sa first dose kami no. Second dose na makaroon pa nga September 17. Si Ima grabe sige dugo si Ima oy. Action na koy. Sus 200. Vaksinan siya ya giman gato siyang gimanual katong gimanual siya. Oh. 160. Sige, Asa giden mo. Kaya sa digital 200. So, ako magdugo rin sa ito sa Gardo si 15 to G lagi. 150 pa, 153. Ano? Kataas digital. Ya sa mano-mano ko anra. Imo pila. 100 over 60. Pila mo kaya? Ako ang diferensya rin, o ba rin? Ako ang 136 ako niya. Tas pati ko nimo 140 tom ko. 147. Ang over pila? Ano mano, over 87. Ako 87. Uga sa mano kay ang dugo ano man ta 115, 110. Digi makapareha lagi ning dugo ndo no. Mo sa mama digi pa mama nang kuan digital. Busaka na nang dugo. Saan din niya kuan? Kon lagi diri mo. Manual ba? Kuha papa nimo kay gitaya kuno. Gitaya pa? O tayo, tayo na. Kitiragin ko. Kaya kay websa ka. Wala mo to daan dito. Di magsingot. Singot. Magpalit. So kuan sa milibay kanang snack sa milibay kadyot. Ngabot sa balay. Sakto nga matulog nami. Dinojud kung sa first dose kuan jud siya kanang depende no. Nga gabi wa ko tarong to gabi pero nagpa-injection lang ko kay kuan kanang schedule na mo ba. So sa sunod pohon second dose na mo. Ito ring atangan. Starting today, about 2 weeks, di kinahanglan nga mo stay away sa crowd as much as possible kay weekend pa nga itong immune system, no? Parang nakumplito na mo sa second dose sa COVID. After 2 weeks pa, mag-develop ang itong antibodies.
Muna kinahanglan nga di sa tamo expose kay prone pagkakaroon sa infection or any viruses sa among lawas. But after 2 weeks, automatically mo-boost balik ang immune system and nanatay antibodies sa COVID-19 nga virus. But it's still not a guarantee nga di ta mataktan. Pwede gyapon ta mataktan ha. Naka-help na gid siya ang bakuna nga dili ta mo severe og symptoms and adverse lang. Okay, so your vaccination card will be given to you after your vaccination and pwede na ninyo i-palaminate. Dayon, same process, eat healthy, nutritious food, and as much as possible, bisag fully vax na ta, follow gyud ta sa sa Sige, Dok, kanang signature niya, pagdalo inyong ballpen. Michael Condesa. Wala ko. Michael Condesa.